Sarabay tayo dyan mga koso. Ako po. Apa po? Si Asea. Yes. Endeavor. Tiga. De La Peña. Usay. Usay. Mahal. Good morning. Morning. Okay. Ang drama niyan. Ang drama niyan. Ha? Na ano niya, kaya kanta niya ng song, eh maganda yung kanta. Liga. Hello! Basta? Labas na. Mahal, Yes. sasabihin ako sa'yo. Ano yun? Pansin mo ba buong araw kain ng tayo ng kain? Oo. Ay, madumi itong mga to. Oo nga. Tapos? Sponsor lahat, no? Oo nga eh. Invite nila Tita Jocelyn, no? Oo. Sa Tito Artel. Very blessed. Sila talaga bumubuhay sa amin, eh. Grabe, bisita kami lagi. Kami lang yung nakabisita na, ano, abusado. Oop! Bait nila, sobrang bait. Sobrang best namin sa bakasyon na to. Here. Oh, SSO. Tita? Tiga. Jocelyn? Three. I love you! Liga. Tato. Dito. Ah, dito. Ah, kamu. Mamaya. Ito. Wow, ganda naman tato. Ay, ganda ng tato. Kato to. Ito. Kuya. Ice. Smiley. Oh. Blue. Ice. Oh, sige pa. Ayaw mo na? Kabila. Busy magano. Ano eh. Ay, wala na. Good night,